the fam, that's what they call me. Hey guys! It's me, Isabella. So for today's video, magta-transform ako ng old t-shirt ko sa trendy top. So ang first step is, ikakat natin yung sleeves. So, nakat na natin yung mga sleeves. And now, magdodraw tayo ng mga parang dito slant, tapos dito yung straight line. Magdodraw tayo. Pero kanina, nagpa-draw na ako sa mami ko. Dahil pwede din kayo magpatulong sa mami nyo. Dahil ikakat natin ito. Ito, mga to. So, yung sa dito is slant. Tapos yung sa gitna is straight. So, kaharap yung nasa akin. Para ikakat. So, nakat na natin ito. So, try again siya. Kasi pa-slant yung line.